Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Philippine Standard Time, it is now 31 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng... alas 6 pa lang pala. Ang bihira naman, no? Ay, nako, siyempre, kasama pa rin po niya bang lingkod. Hindi na tender, pero Diyos si parengkag naga-horo-horo. At siyempre, kasama din po niya bang lingkod. Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Siyempre, hindi lang kami ni Tanghenyo ang kasama. Kasama din po siyempre ang cute na si Duday. Duday, say hello muna! Hello po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. I love you. Ay, siya nga pala, Uncle Diego. Babatiin ko lang yung mga nakikinig sa atin na seaman. Wow! Binabati ko po kasi magandang gabi, buongiorno. Nakapark daw sila sa Italy ngayon. Habang nakikinig sa EDSA, nasa barko sila, si Jessie Arellano, Donald Espirito, and Dandy Dulay. Salamat, Mayor Laido. Dapat meron akong pasalubong na maraming chocolate. Ang bihira, lugi tayo ata kay Duday Tang. Ay, hindi na natin patatagal ito mga kabisyo. Eto na! Pag-usapan na natin to! Riot! Sumiklab sa gitna ng selebrasyon sa Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Oh no! Mga grupo po ito ng mga drum beaters na nagrumble, nagbatuhan ng drums, suntukan, hampasan, at syempre ito nakakalungkot. Nadamay pa yung mga nanunood lang. Oh no! Tang, logican na natin to! Ay, sige, wag mo nang patagalin. Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Actually mga kabisyo, hindi na po bago yung mga ganitong eksena di ba, Angkol? Sa mga may kasiyahan, tapos biglang magkakagulo. Pero mapapatanong tayo, bakit ang mga tao humahantong sa ganito? Na supposed to be dapat showdown, ang nangyari, naging shutdown. Diba? Well, ganito kasi yan mga kaibigan, ano? May mga factors kasi na nagko-contribute na sa supposed to be showdown na naging confrontation ang nangyari. That leads to shutdown. Diba? Una, ito po isa sa mga dahilan kung bakit po nagkakaganyan sila. Ito yung tinatawag natin, ito yung isa sa mga factors, yung tinatawag nating identity and pride. Oh no! Yan po. Personal o yung mga group identity can be deeply intertwined. Pwede po siyang mag-mix up sa mga issues at hand. So kung yung mga tao po, they feel na yung identity nila o yung pride nila is at stake, medyo prone po sila sa confrontational na behavior para i-depensa po yung pride ng kanilang grupo. Ang pride talaga ang malaking problema ng mga tao. Tandaan po natin, binabanggit po yan sa Bible. Ang kayabangan ay humahantong sa kapahamakan at ang nagmamataas ay ibabagsak. Remember this mga kabisyo, the bigger the ego, the harder the fall. Oh no! Kaya minsan sa simpleng okasyon sa bahay, di ba, nagiinuman. Magulat ka na lang, biglang nagsuntukan na. Dahil merong isa, nagkukwento, ayaw pasingit. Tapos yung isa gusto magsalita.
pare, ganito kasi ang mga ano. Hindi, pre, may kailangan mo sabi. Hindi ako magsabi sa'yo, pre. Ako lang ang nakakalam dito eh. Hindi, pare. Mali ka, pare. Yung mali. Gusto mo, suntukan lang tayo. Ganyan na ganyan ang nangyayari. May kilala ka ba na ganyan, Angkol? It is now 36 minutes after 6 o'clock in the evening. Kasama pa rin po right here in Metro Manila's #1. Pag mga ganitong tugtugan, hihinaan mo ba o lalakasan yung volume? Alam na this. River Maya with Ulan right here on 90.7 Love Radio. Sasakyan sikat, basta't love.